Watch out mga kasikad! You're watching my bike! So yun na nga mga kasikad, panibagong episode na naman. Panibagong opportunity na naman ang natanggap ng Mai Bike. At ngayon may pupuntan tayong isa sa mga trusted bike shops dito sa Cebu City. Pero since close sila ngayon, pupunta natin yung warehouse mismo nila. So alika at samahan niyo ako, mahaba-habang biyahe ito. So sit back and relax. What's up mga kasikad? This is Dan, your kasikad bisdak. And today mga kasikad, is nandito tayo ngayon sa warehouse ng Motion Bikes Concept dito sa Mandawi, Tipolo. So yun nga, kinontak nila ako kasi mayroon daw silang ibibigay from Agent X Philippines. So maraming salamat po Agent X Philippines for this another opportunity na naman para mag-grow ang channel natin. Not only the Agent X Philippines but maraming salamat din sa Motion Bikes Concepts for sponsorship mula sa Agent X Philippines. So yun nga mga kasikad, mayroon din tayo ibibigay sa kanila para po sa inyo. Ito pa yung mga decals, stickers ko, yung My Bike sticker, yung kay Anli Ahon, Tambay PH, J Katigbak, at iba pang vloggers, So feel free po to ask them, it's only for free. So yun nga, nandito na yung bibigay nila. So sorpresa ito sa mga viewers natin dyan. So 1, 2, 3. Sulat na. So maraming salamat po Agent X Philippines for this other opportunity na naman po sa channel natin. So yun nga mga kasikad, mayroon na tayong MTB na 27.5 ang gulong. At sa next natin na episode would be yung bike check natin dito. So iba-bike check natin ito sa next episode natin, ipapakita ko sa inyo. So if balak niyo pumunta dito, malapit lang sila sa Universal Lumber sa may Liope Hotel, Mandawi, Tipolo City. Philippines. Color red yung kinuha natin kay syempre yung Sunpeed Astro natin is color red, di ba? So para mag-match na rin at saka expect for more rides kasi mayroon na tayong MTB, so mayroon pa pang trail talaga yung tires niya, So maraming salamat po Motion Bikes Concept at saka sa Agent X Philippines. Take off ko muna yung mask ko kasi ako lang mag-isa dito. So bukas or next episode natin, i-bike check lang natin to. Yun, so nag-ask permission tayo na mag-bike check sa kanilang ibang mga bike dito na available. At saka, yun, maraming salamat nga pala sa Motion Bikes Concept. Yun nga, wala kong masabi kasi I'm really happy for this another milestone na naman po sa channel natin. Maraming salamat po. So dito muna tayo maghihintay kasi medyo busy sila. Marami din silang mga transaction nowadays kasi in demand naman ngayon yung bikes. So sana magustuhan niyo tong new video na naman natin kasi every video po or every episode natin is a special episode kasi special tong channel natin at special na rin kayong mga nanonood nito. Right now, nadiri ang usapod ni sa mga head mechanic diri sa Motion Bikes Concepts. Si Rolito Albius pero usually dito Tolit. Yung diri sa Mandawi, nami diri sa Universal Lumber. Mo na siya ang landmark diri sa Mandawi ang area sa warehouse namo. Naapod mi sa Mabolo, among gamayng warehouse dito aside sa Miso Hotel. Mas daghanin yung mga models diri sa Mandawi kaysa dito sa Mabolo, right? Oh, kay nag-base lang gid mi diri sa pagkaron kay na-secure ang Cebu City. So sa mga kasikad dira nga mo order og kanang mga bikes, mas nindot nga mo dito na lang sila diri sa Mandawi. Pero before pwede sa contact mo sa among Facebook account sa Motion Bikes Concept or if ever
gather lang mo number kay usually ang mga number na mo nanampud sa mga customer. So if ever na order, tawag lang yun. If ever di maka-reply sa mga chat or text, kay mabisi man pud na sahay. Kay dagan sa mga inquiries, no? Daghang inquiries. Pero naiuban nga, paninguhaon jud na mo nga masud sa 99% to 100% maka-reply ni or makatubag sa tawag. Kay mao mo gud na usually makuan mga daghang pangutana. So sir, if mo order ang mga kasikad nato dira nga tig view karon og mga bikes, unsa may pamaagi, how will they order bike? Sa pag-order, dali ra. First, pwede mo chat sa mua. Ikaduha, kung makagather mo number, pwede mo tawag. Anytime na siya, pero ay na po ng midnight. Mga tuog naman ta. Sakto. So, pwede mo daw tawag usually mga 7 AM kay sayo man mi diri until 7 PM. 7 PM. Say usahay mo overtime gid ni tungod kay daghan kay tag mga customer. Na double jud no or triple ang orders karon. Triple time, double time jud usually kami. Oh. Grabe good. Regarding anong payment, pwede ta mo padala ta sa mga pera padala ta na like Palawan ingana. Pwede sabta i-bank transfer like Paymaya or online transfer like ingana. Mao ginay uso ron kay naka-cellphone man ta. Kung wala po yung mga account, pwede ra sabta mo bayad og one cash pero iset na to ang oras og schedule sa pagkuha na to sa one payment. Kung deliver sa lalamove, so mao na siya. Regarding sa pag-deliver, mag-contact ta, kuhaon na mo ang info ninyo para kami mo book sa lalamove ipahatod sa inyong bahay or asa mo nga office ba ang inyong after na ako makabayad na. Kay kita namoy uban nga niyo sila COD, kita payment before deliver. Sakto. Gina kay kita di man ta online seller. Sakto. Bicycle shop ta. Bicycle shop. Di lang ingon nga bicycle shop, daghan pag yung tag shop. Nami sa kabaw naman ko sila tanan sa San Jose, napod mi Talisay. Wa pa jud siguro mo open pa gyud mi. Kung mahuman na niya tong kuan, problema karon, Pandemic. mo open mi sa pandemic, mo open mi sa dito pa gyud sa maybe Mindanao. Okay. So padul-an na to ang mga customer nga sa asalayo. Kanang mga walk-in nga customer kay ngani man ron, usahay di man ta pwede mo pasulod sa kay social distancing. Sakto sad. So pwede ta mo meet up dito lang mo text na sila kung naana sila sakyanan, naka-parking na sila sa gawas, i-meet up na namo i-kuha ng items pero mag-negotiate na ta through chat or call pero pinaka the best yung tawag yun. Sakto para ma-answer kay verbal kay storya gyud ta. Sakto. Ana gyud ay kabala ka nga makaingon mo nga mura mig nasuko na mi kay sigtaw tawagi kay para motubag mura gyud na. Dot jud na kay para maka safety sad sa atong mga workers dili sad ba. Nga ana gyud. Kano sa man mo open niyong physical shop sa USJR. Kana gyud gihuwat pa gyud ang decision sa admin office namo. Nga na pero kay nagplano sa mga admin safety na gyud usa open kay lisod man gud kung once naay mo ko simbako usa na mo kada adlaw biya mi magkuyog so mo gina safety gyud. Sakto. Regarding sa pag-open sub mo post na mi ana sa mong page or tawag mo musulti mi yung kanus-a gyud mi mga actual nga open na. Sakto. Maybe mga GCQ open na mo na possible. Hopefully. Paanta na. Dili ta mo paana nagkuan kay atong paninguhaon. So dili patas yung mga kasikad if mo open pa jud ang physical store nila sa USJR kay meetingan pa na sa mga admin sa Motion Bikes Concept. Sir Dan, naaday give ang Agent X Philippines nimo lain na mo sa among likod. So mo na among gi-give ni Sir Dan para maka-experience ko siya sa pag among product diri sa motion bikes like i-hold na mo kini Agent X. Mo ni siya among Agent X Evolution. Naka-hydro brakes siya pero Sir Dan na may explain tanan regarding ana. Ato na i-bike check. Hopefully mo enjoy kami sir. Thank you so much sa Motion Bikes Concept ug sa Agent X Philippines sa kaning ila gihatag sa atoa sa Mai Bike aron mag-evolve na sad evolution ang atoang channel nga Mai Bike. So daghang kayong salamat Sir Tolits. So di mi ka handshake kayo of course social distancing. We will maintain kanang safety sa both kuan usag-usa. So as a way of extending kanang pagsalamat pod sa mga viewers nato ug sa Motion Bikes Concept, nasad ko'y gamay nga ihatag sa ilaha nga mga stickers. So kaning stickers kay mga stickers ni sa mga vloggers sa Manila nga usapod ni sa mga kusog nga mga vloggers, bike vloggers sa Manila nga ilagi pa send nato sa Mai Bike aron release nato sa mga Cebuano nga mga big bike or mga kasikad. Also mga kasikad, nasad ko'y gibutang diri nga stickers nako, so feel free to ask them
especially Sir Tulits. So, nani 200 pieces ka Mai Bike sticker. So, Sir Tulits, ako i-handle Salamat mo. kay sir. Okay. So, nara day. So, thank you so much. And so, yun nga guys, i-test ride natin muna itong Agent X na bagong bago. Ito ata yung 2020 na model. So, i-test ride muna natin dito kasi meron naman silang space na malaki. Shoutout ni John Derek Ibora, ni RJ Lawrence, ni Benji Bacaltos, ni Maria Lourdes Baldonado. So, subscribe kayo sa kanya guys. Ni Armando Ochia. At syempre, not but not the least, kay Leovert Pasanting. So, isa yan sa mga idol ko sa CrossFit. Okay siya. Naka-tune naman. Thank you so much sa Motion Bike Concept at saka sa Agent X Philippines for this bike na binigay nila. So, maganda naman yung laro ng kaniyang fork. Okay na rin. Saka parang may nagsasound dito. Sa tingin ko yung styrofoam ata yung gumagawa ng tunog. Parang ganito ba? So yun. Tatanggalin ko lang yan later. Lagyan lang natin ng lubricant. Syempre, always naman din yan. At saka yung bike skin para hindi siya magasgas. Excited na talaga ako i-bike check ito sa studio natin. Really excited. So thank you so much Motion Bikes Concept for this, and syempre yung Agent X na rin. Shout out sa mga kasikad dyan yung family and Casilas family. Sa akong amigo sa si Dongroy, what's up? What's up mga kasikad? Shout out ko sa akong pamilyas Negros tanan, Sawan, Marisa. Shout out ko sa akong pamilya na sa Negros. Okay, wala uli-uli. Bahalag lockdown, trabaho gyapon. Elizabeth, family Albius, sa akong Bambam, only Bambam. I think diri na nako i-end ang video. So daghang kayong salamat sa mga nilantaw, and this video is sponsored by Agent X Philippines with the help of Motion Bikes Concepts. Basta tawag lang yun, chat, pero especially sama sa mga sultin na kusab, tawag lang kay kami mo accept yun, may any calls, may problema na kay mauna mong pangita customer service. Okay, so thank you so much sir, and again, this is done your Kasikad Bisdak. See you in the next video. Maraming salamat po and daghang salamat. Peace mga kasikad.